Hello, beautiful people! Welcome back to my YouTube channel! Hello sa lahat! Magandang gabi sa inyong lahat. At ngayon, gabi naman tayo nakapag-film kasi gabi na nga kami nakauwi from city. So, story ko lang, no, galing kami sa DFA, tapos kumuha ako ng passport, and then yung partner ko nag-renew ng kanyang passport. So, ngayon, dumating ang aming package from Lazada, yung in-order namin during 11/11 sale. So, isa ito sa mga dumating, guys. Yung pinakaantay ko kasi nga, mystery box surprise. So, hindi ko alam kung ano yung laman kasi nga surprise. Charot. So, ito guys, isa siya sa mga nabili namin na mga items. So, nakasale siya, less 90%. So, nakuha namin siya in 290 na lang po. So, nakasave kami ng magkano? So, okay, sagot nyo dyan sa baba yung amount na na-save namin. Ano, yung 90% ng 3,000. So, yung una makasagot, makatanggap na load. Yan. So, yung una makasagot, makatanggap ng 50 pesos worth of load. So, magkano ang 90% ng 3,000? So, ito na guys, bubuksan na natin siya. Worth 3,000 daw ito. Tapos, naging 290 plus may shipping fee kami na 140. Pero, tatlong item yung nakasama niya. So, baka nasa mga 300 plus na lang siya lahat, diba? So, ito, bubuksan na natin siya, guys. Naka-bubble wrap siya kasama ng ibang item. Tapos, ito, naka-scotch tape na lang siya. And then, yung box niya, hindi siya sealed. So, ito yung box na kaniyang galing talaga sa supplier. So, ito yung nakalagay. Mystery Box Surprise Design Blast Studio. Tapos, mayroong logo ng Lazada. So, ngayon, bubuksan na natin. May scotch tape dito. May scotch tape lang dyan kasi nakadikit yung isang mystery box na kasama na binili ng aking friendship. And then, meron nakalagay dito, if you are satisfied with our product, please give us 5 star. Thank you very much. So, kung satisfied ako, magbibigay ako ng 5 star. Pag hindi, 1 star lang. So, ito na nga guys, nabuksan ko na. Oh, anong laman niya guys? Ayan. Makikita natin kung maging satisfied ba ako sa laman ng ating 219 na mystery box. Oh my God! Ito yung laman, guys. LED watch. And, gumagana siya! Perfect! Okay, the time is... Ano? Oh, ayan. Gumagana siya, guys. Pero kailangan ko pa siyang iset. Para siyang laruan. Kasi yung quality ng kanyang strap is ordinary plastic lang. So, baka ibigay ko na to sa aking anak. Gumagana naman siya, guys. Kaso nga lang, yung quality niya, pang, ano talaga, pang 290 lang. So, ayan, yung ating first item. LED watch. Ano yung pangalawa, guys? Today. Oh my God. Ano to? Meron tayong, oh! Cellphone! Hala, oh my God. My cellphone. My cellphone keypad nga. Pero okay lang kasi nga, yung amount niya is 290. Pero guys, sulit na to guys. Meron ako cellphone. Ay, nakakatuwa siya. Grabe. Yung 3,000 mo, tapos less 90%. So, 290 na lang. May cellphone ka, besh. Ayan, o. Keypad, tapos may camera. Try natin i-on. Saan yung para on? Ay, patay. Kasi, baka, laruan siya. Hindi naman siguro. Itatry ko siyang i-on. So, ito yung laman niya, guys. May box. Pwede pa akong mag-WhatsApp and then mag-Facebook, guys. Ito yung model niya. N160K Stone 2. Laka! Pwede na ako magbenta ng load, guys. May cellphone ako, guys. And then, meron pa siyang kasamang, ito. Ito yung charger niya. Oh my God, may keypad na ako din. Ayan, may charger siyang kasama. And then, ito pala yung battery niya.
BL5C, yung battery. So, itatry nating i-insert yung battery. Baka gumana talaga yung ating cellphone. Oh my God! Na-excite ako ulit. So, gusto ko na bumili ulit ng mystery box. My God! Okay. Itatry ko siya i-on kung talagang gumagana siya. Ito. Ang hirap eh. Hindi siya ma-open agad-agad eh. My God. My God. My cellphone. Ay, ba yan? Ay, i-open sabi. Patulong tayo, guys. Tapos, yung pangatlo, ito. Meron akong guys, yung ating pangatlong item, connector siya, guys. So, ito yung connector niya. O, diba? Ang haba. Sobra, lagpas ng 1 meter. And then, ito yung aking phone. Try natin kung gumana ba talaga siya, guys. Tada! Oh! Welcome to Nokia! Ay, ito, guys. Gumagana talaga siya, guys. For me, satisfied ako. So, magbibigay ako ng 6 stars kung merong 6. Kasi nga, 290 lang yung nabayaran namin, guys. So, sulit na kasi may cellphone ka na, may charger pa siya, and then may connector ka na, and then mayroon pa akong lead watch. So, para sa akin, satisfied ako sa aking nabayaran na 290 pesos sa mystery box na to. So, good job sa ating supplier ng ating mystery box, and I hope na sa susunod na mga mystery box na mabili namin sa inyo, lagyan nyo naman ng iPhone. Charot lang. O, diba? Kasi yung ibang supplier, namubudol sila. Hindi nila lalagyan ng mga matitinong gadgets or mga accessories. Yung iba kasi sira-sira, diba? So, thank God na yung dumating sa akin, talaga naman gumagana lahat. So, satisfied customer here. Oh! Diba? May camera! May camera ako, te. O, diba? Pwede pa pang vlog? Pwede pa ako mag-WhatsApp and then mag-Facebook dito, te. O, diba? Okay, kita-kita. O, diba? Ang ganda, te. Yan yung phone. So, satisfied ako sa aking nakuha sa mystery box. So, yun lang, guys. I hope na nagustuhan yung ating video tonight. Talagang haggard na haggard ang aking face. Pero dahil nga gusto kong mag-video kasi nga excited ako sa aking unboxing sa aking mystery box. So, ito. Pasensya na yung aking pagmumukhaan din ng aking eye bags. Tag 50 lang yung kilo niyan. Bili na po. So, I hope guys na sa susunod na video nandito din kayo guys. And then, yung first na makasagot ng aking question na magkano po ang aking na-save sa aking 3,000 less 90%. So, ano yung 90% ng 3,000? So, yung unang makasagot po ay magkakaroon ng 50 pesos loan. So, guys, ito pa, another good news. I reached 1,000 subscribers! So, thank you so much sa aking mga supporters and sa aking friend na si Justin Vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe sa kanyang channel, Justin Vlog. Kung gusto niya mga kalokohan, mga kagaguhan, katuwaan, at may mga kaalaman ng mga videos, please don't forget to like, share, subscribe sa kanyang channel, Justin Vlog. Diba? So, maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin, sa aking friends, and then sa aking family, and then sa aking mga kaibigan, lalo na sa team Walang Iwanan, kay Miss Janina, Edmar Vlogs, and then kay Joshua, and then kay Axel, di ba? Oo, thank you so much. So, ilalagay ko mga link nila sa baba para masubscribe nyo rin sila. So, hanggang sa muli guys, paalam!